Nandito tayo ngayon sa sa karagatan ng Swalo. Napakagandang tanawin. Sunrise, ang hangin, napakaganda, napakalamig. Araw, yung dagat, wow, napakasarap maligo. Mga ka-YouTube, tingnan mo, oh, napakakinis ng buhangin. Oh, yan. Ito po ang Pangasinan. Ito ang Pangasinan, mga ka-YouTube. Makikita mo, napakagandang tanawin, oh. Napakagandang karagatan. Oh. Oh, mga ka-YouTube. Tingnan mo. Masarap ang hangin. Masimoy pa lang. Okay na, okay na. Oh. Oh. Yan ang maganda rito sa may tabing dagat.